Base kin datos sa ni Department of Trade and Industry Central Luzon, minabot kanukin 2,346 ni migsarang negosyo anya kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Keraklan karetiya pindi mga lating negosyante awsandang micro, small and medium enterprises o MSMEs. King balitaan talakayan ng Central Luzon Media Association Pampanga, pepasyag ng Rene Romero metong ang negosyante ang pong direktor ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated na kayabe ka rin sangkanong bakit bisakita lang makisabayan ding MSMEs itang mela ko laking digitalization. Nung tangkilikad na kanuketing digitalized system, bukod kay mas masaguli na yung obra, makasabela pa king pamagbayan ng panahon. Dapat mag-digitalize ang mga, particularly mga SMEs. Kasi yung mga large companies, ano na yan matagal na silang may program to digitalize their operations. Pero yung mga SMEs, dadating ang panahon, nakatunga na lang sila ng ganon kasi hindi sila makapag-relate. Dagdag na pag Romero nung ikumpara ay tigalawang bansa, milya-milya na yung diferensya ng proseso daring kaya katamong negosyo kay Terhiyon. In other countries, sometimes makikita mo, nagbebenta siya ng kastanyas, no? Meron siyang wireless QR reader. Yung bibili, meron siyang cellphone, nandun yung QR code niya, iharap lang ng galon, tapos bayad na. So hindi umahawak ng pera yung seller. Yun ang pinopromote namin ngayon sa mga businesses natin, from micro to small. Kasi yung mga medium and large, nandyan na sila Sila ay, many of them, they are already applying that. Pero yung mga micro and small natin, I think you can count with your hands na siguro wala man 10% Wala man 10%. Kaya sana mahikayat natin sila. Kasi maganda rin sa business community na naka-adapt sa bagong technology, bagong setup sa pagbibusiness ang mga businessmen. Iti mo naman kano'y meto pang pakatutukan na programa ng PAMCHAM yaning banwa, ban kanita sabay-sabay mga ating sektoring negosyo, malatiman o maragul na. Sana marinig ng mga SMEs ngayon, no? Kasi isa sa mga programa ng Pampanga Chamber is to encourage the small and medium enterprises in Pampanga to digitize their operations. At least 50% man lang this year. Ako po yung kaya kayong talasuyo i JM De Jesus, ating puso nga makabalen.